Hi mga Violets! Welcome to my channel! So for today, kakauwi ko lang galing Balibago, haggard pa ako. Mag-unboxing na ako kasi may in-order ako from Lazada, which is eto, Fairy LED Lights. USB siya, hindi siya yung battery type. Kasi gagamitin ko to sa next video ko. Gagawa ko ng DIY vanity mirror. So for today, unboxing ko muna siya. Kung maganda ba siya, ayan. From Lazada, binayaran ko ay 119 pesos. So 69 siya plus 50 yung shipping. 119 pesos. So in order ko siya ng 23, dumating na siya ng 25. Saan nga ba ginagamit yung mga ring light? Sa mga photography. So ayan, makikita niyo siya. Ayan. So open na natin siya. Wait lang. Open natin siya. Yes, ito siya. Parang ano ba ito? Ganda ng packaging niya, in fairness, nagustuhan ko. So, ayun, ganda. Nice. Ang social ng packaging niya. I.O. pack. Ano siya? 2 meters, tapos 20 LED lights. So, ayan siya. Mukhang okay naman siya. So, para di sumabog, itry muna natin sa power bank. Kung maganda ba siya. Saan nga ba ito ginagamit? Actually, ginagamit ito sa mga party or kaya pwede rin sa room mo. Ayan, try natin sa power bank. Wow, sobrang ganda. Ayan. Sa photography, oh. Mga ganyan. Try natin. So, this is 20 meters. Makikita nyo. So, ayan siya. Ang ganda, besh. 20 meters. 2 meters, 20 LED lights. Ayan. So, ayan. Kuha tayo ng ano. Ayusin natin kung maganda. Ay, nagbuhol-buhol na, besh. Ayusin natin. So, ang ganda niya, in fairness. Nakakatuwa. Gagamitin ko to sa sa DIY na cheapest ko. Vanity mirror. Ay, nagbuhol na siya. Pero ay magagawa naman ang paraan. So, okay naman siya. So, parang ang type niya, copper lang siya. Maganda. For 69 pesos, hindi ka natalo. Kasi, pwede lagay mo sa room mo. Or usually, ito yung nilalagay sa mga Ayan, ang ganda. O, pag yung sa photography, besh, yung pag ginanyan mo, may spark. May spark ang ganyan, besh. Ayan. Literal, kung gusto mo magkaroon ng spark, magkakaroon ka ng instant spark. Ayan, yung mga ganyan. Ayan. So, pack, So, naka-USB siya, ito. So, yan lang masabi ko. Maganda naman siya. Okay naman siya. Huwag niyo kalimutan i-follow ang Facebook ko, Ate Violeta. Instagram, Ate Violeta 07. Tsaka, subscribe kayo sa aking channel, Ate Violeta. Thank you for watching. Bye! See you on my next video.